Alright guys, and welcome back to my channel. In today's video, bali, pag-uusapan lang natin kung ano ba yung top 3 priorities sa Arbalist. So, ito yung, okay guys, ito yung base lang sa akin guys ha. Base lang to sa gusto kong build as an Arbalist guys, okay? So, pinaka gusto ko talaga dito is yung bash. Ah, hindi siya totally tatlo eh. Apat kasi ang priority ko dito, which is yung bash, attack, crit attack, stun, tapos most especially yung debilitation success. Kasi yung apat na yun guys, pag napalakas yung apat na yun, talagang sobrang malakas yung damage yun sa pagdating sa PvP. Regardless kung mataas yung regardless na lang kung mataas yung resist nila. Like for example guys, ito 101, level 101, 144 PS. Okay, so nagpo-focus pa rin ako sa aking stun success guys. So ang stun success ko is nasa ano pa rin, napakahirap talagang i-upgrade to kasi titingnan nyo 73% pa yung naka main deck tayo. Pero kahit na maliit lang yung stun success natin, bumawi naman tayo sa ating crit attack na 260, tapos yung bash attack na 290%. Pero yung tong PvP attack bonus na rin yan kasi importante dito guys pagdating sa PvP. Ako kasi nag-build talaga ako para sa PvP. So wala lang kasi ako makapakitang video for PvP kasi nga wala masyadong kalaban dito and parang busy yung ibang tao dito para matry yung build ko. But soon guys, gagawa tayo ng video para matry natin yung stun success natin, okay? So sa ngayon kasi hindi pa siya fully 100% yung stun success natin. Sabi ko nga, kahit nga 150 na stun success nyo, malamang sa malamang 80 or 90% na magiging effective yung stun success nyo. Regardless na lang kung makakalaban nyo is Tawis, yung mga matataas yung stun resist. Ayan, katulad nito. Yung 51, mababa pa to. Pero pag nakatapat kayo ng stun resist na around 100 plus, 100 pataas, 100%, yun guys, GG talaga kayo dun. At saka yung mga character or player na meron baratan. Kasi guys, ito yung nakakaantay ng stun. So matatanggal kasi yung stun dito. Ito lang talaga yung parang isa sa weakness ng stun success, yung ito guys. So makikita nyo, instantly recovers from being stunned. So kapag yung kalaban nyo meron ganito guys, medyo mahihirapan kayo kasi for 30 seconds guys so yung cooldown. So kung magiging kung yung kalaban nyo meron ganito, mahihirapan kayong patayin yung player na yun o yung character na yun. So I suggest guys na mas pipiliin nyo rin yung kakalabanin nyo. Halimbawa kung may baratan man, well ito lang talagang pinakakahinaan ng stun success, itong baratan na to. So ito rin kailangan ko stun success kasi mostly sa mga nakaka PvP ko is mga Tawis, sobrang taas ng stun, pati yung warrior ang taas ng stun. So kailangan ko rin to bukod sa stun success ako, kailangan ko rin maging matanggal yung stun success, stun ko at the same time. Ayan. Okay, so yun nga, ang pinaka-importanting stats is crit, bash attack, stun success. Hindi ko lang nalagay sa thumbnail pero ang pinaka priority talaga is dev success guys. Kasi magiging useless lahat yung stun success mo kapag mababa yung debilitation success. Ito yung parang accuracy ng skills para para tumaas yung effectiveness ba yun? Tama ba ako? Accuracy, effectiveness yun. Kasi guys, kung mababa yung 50%, halimbawa, for example, halimbawa guys, yung dev success nyo is nasa 30, pero malabo naman 30, or 50% palagay natin. Tapos, yung stun success nyo is nasa 150. Oo nga, mataas nga yung stun success nyo, pero yung debilitation success nyo is mababa naman. So, malabong kakagat siya 100%. So, kailangan guys, i-balance nyo yung dalawang to. Depende kung ano yung build ninyo. For example, silent success type kayo. So, kailangan mataas yung silent success nyo, mataas din yung dev success nyo. Kasi guys, itong dev success na to, nag-a-apply to sa lahat ng, anong tawag nito? Ito guys, makikita natin dito sa skills. Check ko sa inyo. Ayan, effect info. So, nag-e-effect to sa, ayan, weaken effect. Yan yung tawag guys. So, weaken is a debuff. Debuff siya. So, kung
mababa yung ano nyo, yung debilitation success nyo, eh di mababa rin yung chances na mag-trigger itong mga to. Like katulad nito, yung daze, yung confuse, expose, ito yung mga weakened effect or tinatawag na debuff. Yung chill, yung burn, darkness, yung stand dito guys, I guess ito yung daze. Daze or confuse, wala akong confuse dito. And daze, at pinakahirap dito yung blind effect, parang magiging ang tawag nito, bulag ka. So magiging magmi-miss yung tira mo dun sa ka-PVP mo or ka-duel mo. Okay, so lagi nyo lang tandaan guys na laging magka-partner yung debilitation success at sa kung anong gusto nyong debuff or weaken effect. Ayan, makikita nyo. Debuff success ko 103. Although 100, pag tumuntong kayo ng 100 pataas, okay na yun guys, goods na yun. Kasi kahit sabihin natin yung debuff nila is nasa 82, okay pa rin naman yun guys. Okay, basta wag lang bababa ng 100 kasi para ang magiging mangyari dyan, halimbawa nakatapat kayo ng debilitation, tawis. Kasi usually kasi mga tawis ngayon, ang pinapataas nila more on resistance eh. So more on tank sila para hindi sila masyadong ma-debuff. Yung ma-silence, knockdown, stun, at kung ano-ano pa yan. So bukod pa dyan, syempre, priority nyo rin tong crit attack na. And crit attack damage boost and bash attack. Itong PvP attack, kusang tumataas yan kasi dito sa 8, ayun o. Pag kinlik nyo yan, the more na mataas yung level nyo, the more yung PvP attack ninyo, ayan level, 10% yung PvP attack na dagdag sa level pa lang yan. So for example, level 102 na ako. Madadagdagan siya to siguro mga 1% or 2%. So malaking bagay talaga ang level pagdating sa PvP attack, which is yung itong bonus na to. Ayun guys, so yun lang naman pinaka-importante, yung crit attack, bash attack, stun success, and dead success. Para sa akin lang to ah. May iba dyan magsasabi, mali-mali na naman. Well, para sa akin to guys, kung gusto nyo, gumawa kayo ng sarili nyo. Okay, so para sa akin ito, effective pa rin to. Although may mga nakaka-try ako ng duel, pero hindi ko lang binibideo kasi same level lang kami, then same PS. So nananalo naman ako. Pero saka ko na papakita, magbibideo tayo kapag high level or mataas na PS natin. At kapag na 100% na natin tong stand success natin. Kasi tinatry ko ng ilang beses mag duel, hindi talaga 100% yung stand success ko. Kumbaga chances lang siya. Pero good thing kasi debilitation natin is mataas, 103. So good na yun. Okay? So yun guys, abangan nyo na lang yung stats natin soon. Sana tumaas pa to and mag-try tayo ng enchantment. Kasi napakahirap talaga kunin ng stand success guys. Dati hindi ko hinahanap yan. Ngayon kailangan ko na, hindi naman siya lumalabas. Okay? So nagtitipid din tayo ng dark steel kasi nga, dahil sa event na kailangan natin bumili ng worth 100,000 na dark steel. Okay? Dark steel para dun sa legendary na ticket. Okay guys, so yun lamang. And once again, thank you for watching. And wala naman tips masyado dito. Usually, ang iba dito alam naman. So, inuulit ko lang para ma-refresh kayo. Okay, so yun lamang. And once again, thank you for watching. And see you in my next video guys. Bye-bye! So, tamang grind lang muna tayo dito.